Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Ang PSE Index ay nagkaroon ng mahinang performance nitong nakaraang linggo, bumaba ito mula 7,019.18 nitong February 5, 2021, hanggang 6,991.01 nitong February 12, 2021. Ito ay katumbas ng isang minus 0.40% na decline sa index para sa nakaraang linggo. Ang aming mga magical stocks ay bumaba din kasama ang index. Ang unang batch ay bumaba mula 202.93k pesos hanggang 202.28k pesos o isang minus 0.32% na decline sa aming investment. Ang pangalawang batch ay bumaba mula 183.25k pesos hanggang 180.85k pesos na katumbas ng minus 1.31% na decline sa aming investment. Sa pangkalahatan, ang kabuuang kita ng aming mga magical stocks ay bumaba mula 45.46k hanggang 42.41k pesos. Para sa video ng linggong ito, i-update namin ang una at pangalawang batch ng magical stocks kasama ang mga November at December 2020 experimental magical stocks. Magkakaroon kami ng hiwalay na video para sa screening ng February 2021. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Talakayin muna natin ang performance ng November experimental magical stocks mula February 5, 2021, hanggang February 12, 2021. Narito ang aming worksheet para sa mga experimental stocks. Ang gain ng November experimental stocks ay bumaba mula sa 4.68% hanggang 3.37%. Isang decline na katumbas ng 1.31%. Ang MEG ay nasa red zone na mula sa isang green peak noong nakaraang linggo. Losing ito ngayon ng minus 3.80%. Gayunpaman, ang DMC ay tumaas mula 5.3 pesos bawat share sa 5.45 pesos bawat share. Losing lamang ito ng minus 1.80%. Tingnan natin ang trend na sinimulan nating i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula sa minus 2.10% hanggang minus 2.49%, losing ito ng minus 0.39%. Ang experimental magical stocks bumaba din mula sa 4.68% hanggang 3.37%. Ang aming experiment ay nasa itaas pa rin ng linya ng benchmark at ang gap ay kasalukuyang nasa 5.86% ngayong February 12, 2021. Parehong ang index at ang experiment ay nasa isang downtrend na ang index ay nasa ibaba pa rin ng aming benchmark. Talakayin natin ngayon ang performance ng December experimental magical stocks mula February 5, 2021, hanggang February 12, 2021. Narito ang aming worksheet para sa aming December experimental stocks. Ang FGen ay bumaba mula 6.56% hanggang 6.21%. Ang AGI ay may mahusay na performance na nagmumula sa 10.0 pesos bawat share sa 10.90 pesos bawat share. Losing na lamang ito ngayon ng minus 1.45%. Top loser ay DMC pa rin na ngayon ay losing ng minus 10.07% na nagmula sa minus 12.54%. Ang LTG ay nasa green pa rin na 6.47%. Sa pangkalahatan, ang mga December's magical stocks ay nasa break-even na. Tingnan natin ang trend ng experiment na pinaghahambing namin laban sa PSE Index. Ang PSE Index ay bumaba mula sa minus 3.49% hanggang minus 3.87%, losing ng minus 0.39%. Ang experimental magical stocks ay umakyat mula minus 1.61% na ngayon ay nasa break-even na. Ang aming experiment ay nadagdagan ang gap nito mula sa 1.88% noong nakaraang February 5, 2021, sa 3.87% nitong February 12, 2021. Ang aming experiment ngayon ay nasa break-even point na. Narito ang worksheet ng aming una at pangalawang batch ng magical stocks.
4 sa 5 ng aming pangalawang batch ng magical stocks ay nasa red zone pa rin, ang AP lamang ang nakakakuha sa isang manipis na 0.47% na gain. Tiwala pa rin kami na magkakaroon ito ng momentum sa mga darating na linggo kung hindi buwan. Para sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay nakakakuha ng 33.62% na gain na nagmumula sa 34.05% habang ang pangalawang batch ay natatalo ng -4.62% na nagmula sa -3.36% noong nakaraang linggo. Sa pangkalahatan, sa investment na 300,277.07 pesos, ang kasalukuyang halaga ng aming investment ay 342,407.61 pesos na katumbas ng 14.03% na gain na nagmula sa 15.05% noong nakaraang linggo. Mayroon kaming mahusay na unang batch ng magical stocks at isang nag-tech trend na pangalawang batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Maraming salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipapakita namin ang performance ng first at second batch ng magical stocks at ang ating mga experiment. Ay dadagdag din namin ang screening ng February 2021. Quote, "There is a time to go long, a time to go short, and a time to go fishing." Unquote, Jesse Livermore. See you in the next video. Have a great day ahead.